Hugas ng kamay at iwagayway. Chut-chut. Boodle fight. Boodle fight. Kamay na natin, guys. Maghugas naman ang kamay. Good for 6 people lang to. 6 lang kami. At ito na nga siya, guys. Kung gusto mo kumain, huwag mong pigilan ang sarili mo. Kasi, life is short. You have to eat whatever you want. Right? Importante ang pagkain sa katawan para madaling makapag-isip kung ano ang solusyon sa mga problema. Yun lang, guys. Ang kamay, iwagayway. There you go. So, kaming pa aming liempo. Kailangan pantay. Kasi, 80 per head. $80 per head lang, mga kaibigan. $80. $80 per head. Ang sarap ng tahong ni Carla. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng tahong ni Carla. It's masarap ang sabaw. Ang saya-saya. Tahong-tahong. Siyempre, pag gusto mo kumain, kakain ka talaga. Kung anong gusto mong kainin, bilhin mo. Kung mag-crave, go lang. Kasi, reward for food. Trabaho ka nga eh. Para sa pagkain. There you go! Bless us, O Lord, in this time which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Let's eat. Uy, nakutuga bake-bake. So kung hapon itong Well mga done talaga. Order na kayo, guys. Order na kayo.